Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Abby. For today's video, i-share ko sa inyo yung ginawa kong way para mabawasan or mawala yung lag sa Xtraincomgames. So, ayun. So, pakita ko muna sa inyo kung gaano kalag yung games ko. So, ayan. So, ganito rin ba yung sa inyo na puro Discord lang yung lumalabas na ads? And once na lumabas na siya, mapapansin nyo, maglalag na yung games natin. So, ayan. Napakahirap niyang ilihis sa mga obstacles. And, once na magpalit siya ng ads na Discord, then, naglalag siya. And, try din natin tong isa, extra veggie. So, ipakita ko lang din sa inyo na lag siya talaga. And puro Discord lang din yung lumalabas na ads. And ayun. So ayan, mapapansin nyo, start pa lang ng game. So hindi nahihirapan na akong pindutin yung okay. And try ko natin i-install tong Discord and mag-register. So ganyan pa rin siya. Lumalabas pa rin yung ads and lag pa rin. So, sa YouTube kasi, kung ano lang yung available ads na pwede sa location mo, yun yung lalabas at lalabas sa na ads sa platform mo. So, para mabago yung ads na lumalabas dito, so, dahil nakita ko din na partner din ng AdSense ito gaya ng YouTube, so, dapat mapalitan lang yung location para ibang ads yung mga lumabas. Para mapalitan yung location natin sa device natin, kailangan lang natin gumamit ng VPN. And once na gumamit tayo ng VPN, sa pamamagitan ng apps na yon, pwede nating iset sa ibang place yung ating device or IP address. And sa pamamagitan nun, maiiba or iba't ibang ads na yung pwedeng lumabas sa games natin. So, exit lang muna natin to and ito yung patunay na na-install ko na yung Discord and nakapag-register na din ako and still, pa rin siya, lag pa rin siya. So, ngayon magda-download lang tayo ng VPN. So, punta tayo sa Play Store. So, yan. So, magta-type lang tayo dito ng VPN. Free. So, yung ginagamit ko is itong free VPN, Sec VPN. Yan. So, na-install ko na to. Open ko na lang. Ito yung ginagamit ko kasi once na in-open mo siya, automatic mag-connect na siya. So, ayan. Nagko-connecting na siya sa ibang lugar. And, nakakonect na siya sa Japan. So, ngayon try ulit natin mag-games sa Xtraincom. Balik tayo. And try ko ulit maglaro. So, ayan. Tap ko yung start. And wait lang natin. So, ayun. Ibang ads na yung lumabas sa una pa lang. And try ko munang mag-play. So, ayan. Iba't ibang ads na yung lumalabas sa games ko. And, ayan. So, smooth na siya. Hindi na siya ganun kalag. And, madali na siyang iiwas.